Good morning po. First, simbang gabi po. Busy na po kami. Paalis na po kami yan. Tara po, magsimba tayo. Yan po, naglalakad na kami. Naiwan pa yung apat nandun. Kabagal nila kumilos. Po, good morning po. Ready? Matatapos natin. Tapos na po ang misa. Hi! Kaya ko pa ano? Ay, ba't may... God bless you. Yung mga pinalabas. Opo. Ay, bless po. Wait lang. Wait lang. Magulang ni. Nasaan? Saan? Or siklod damo. Bless ako. Good morning. Nak. Morning po. So, kada barangay. Oh. Wala. Igwa? Oh. Sige mo si Carl. Dati maliit no, nak? Lugaw, saan ka bibili? Saan? Ang dami nakapila. Yeah. Mamayang konti. Pandesal. Hello. Sexy. My shoes? Do you want? Ikaw ka mo. What? Ano? Sabi mo, pag may gisawa yung may gawag kente gawin mo, ako ng 5 years pa ano? 5 years pa? Kalambat na. Na, ilan taon na kang tawin? 31. Ala ka pa mo rin nga po. Ay, Alam huwag na muna. manuyang, ala. Ali, dala na ka pa kano kay aliwang bansa. Kaya na ako, bumatuwa na ako, 52 na. 52? Makapetisyon kami kaso 5 years pa sabi ng katuwangan ko. Kaya na ako mo ako. Karakal ko na masakit, mag-maintenance ta na, mag-maintenance na ka. Malala. Diba? Sabi ko, sali kong pandesal ako, nak palang dadalang pera, pwede butang nga ako. Ay, bless. Makapila. Lagu mo. Pila-pilay mo. Bless po. God bless you. Nakatitinda na. Pandesal po. Pandesal, Awa manyaman niya sa Kabango nga. Ay, apo. Na. Ayun. Dapat bago ko pala nag-order ka na. Hindi naman yun. Hindi, sinabi mo. Oo, para paglabas mo. Ay, bless. Bless po ulit. Wapit. Ay, God bless. Pila ka din to? Namin sa mamaya. Gusto ko ng Amerikano. Pandesal. Pandesal. Ang bango. Ano ba yun? Ito mo naman. Sabi mo. Utang. Ayun, mag-2 gives. Bahay mo yan. Oo, makikita ko sila sa kwarto ko.
Lumabas! Tay! Ay, so say hello. Hello. Oy, talaga, sinabi niya. Doon na kasi nagsisimba. Nakita ko yung post. Sino? Ah? Kaga mong nagaganyan, Mau. Bisa ko mga leklop kaya sa akin pasali pa papaan. Ah, wow. Hindi ba binagyan sila po? Sa, minano ka ni tatay? Ano? Na-miss mo ako na, tay. Tay, tignan mo, tay. Parang, Te, ano yun mo, te? Para bili ako ng akin. alin? Yun, yung jacket. Dito sa kanya na lang daw. Kanino wari yan? Sa akin. Kala ko nakawaan pa. Oh, sige, 3 gives. With no interest. At yan na nga po, nandito kami sa bahay, natutulog na ang aking mga kasama. Maliban kay Che. Abe, bye-bye. Bye-bye po. Sa susunod naman po. Thank you. Hanggang sa muli. Bye-bye.